Eh, Oh, tay, kaya dapat toy. dapat kuwam, bakante nga boarding house mo. Dapat aki, di ba boarding ka pa ni Banger nga balay? Umakar na ko mga rod. Dapat makar ka? Tagang alas ta, boarding house ko tabanger. Kagura kita di ka boarding ko. Apa yung boarding mo manin? Sa bali ugali na nga boardmate jay. Paya? Ka, di ba panggabi na trabaho? Oh, Nagawin aktibigat, imbes matulog na kumamitinhan, ana nakatagtagarimi. Pag cellphone, katawang ka trabaho na? nung YouTube ubray nagtanga kwa. Awan trabaho na tagon sa. Padaran nang salang di pamilya na di nga kuka. Ne, kasano nga rod ngay? Makasarili nga kwa jay. So kahit ko tumakarin. Kasi ka no kwa? Tapos sa mom no agluto. Oh, No naimas di si Dana. Iliming na ba? Kaya muna siguro kaya dawat ah. Kaya madilang nga rod talaga tugali na Samantala naman si Dana, makisang sawang no kakasi pimpiman no kano si Dana. Noon padala ti Yung pamilya na. nagmali ng ugali na government. Tapos naman nagpirito pa tuyo. Adi asok ti di tuyo, baba namin dya, ulig. Ura mo na nakahangir nga lulupot dya, mag-alyan kinulupot mi. Kaya madimit talaga tayo ugali na Sa bali nga, kwa, titid pa yung lulupot na nga, balay ba na dya kwarto na nga. Awan ti kwa na pagpanunot na. Di madig dya kumalim batog. Lawan ti ka boarding na. So, makakar na latan. Ay, kasi talaga. Sorry siya, hindi nag-boarding nga kasi may laing Oh, di ba? Kasi di ko ang pakiramdam na, ore, amo na nga, sampit mo kit. Basta, aginanakan ha, anda kwa. Palasaka na ti mangmangigmon nga, kung naman awan tao nga nga kwan, nga kagbuanan. Pitas di aro ugali na diyay. Pangit nga hindi kas day, bed spacer nga kwa, So, anda kaduam. may medyo, solo-solo ka latan, kasi di ka katigad bam. Ket, Di damay ka rin, dati bakante ket ko. da Manumit kay. 1.5. Apo ginamit kaya. No bed spacer, nalakalang, tada kaduam, yung no, solo ka kiningina talaga, 1.5, deposit na kay ajay. Diyay 300 lang dyan. Kasi ka nagsubli ka jay. Ano usap di kadwang jay nga minin Ano sa klataro din te? Si ka Ano sa ko lang. Nalakala lang katkatungtong. Sige dyan, ang inauna. Ang ko kaya. Naglalaka lang siya. Di trabaho. Reklamador ka. Pero tapos, padimigan kaya ti kwa. Kaya magsolo. Reklamo kami arti bayad. Arti datatang arti solo nga 300 lang. Ti boarding.